Good morning mga kabukid. Dra mga kabukid na tingnan nyo ang aking mga tanim na saging mga kabukid. Nag-umpisa na mamunga to dito mga marabya. Ayan. Ayan, mga kabukid, namunga na yung ating tanim dito mga kabukid. Ayan. Ito sabayan mga kabukid or marabya. Nandito malapit na rin yan mga kabukid. Ito palang unang pamungan nila mga kabukid yan, oh. Sa mga saba. Ito malapit na rin to mga kabukid, tong isang to. Yan, no. Malaki ng puno. Yan. Yan mga kabukid, oh. Yan, mga malapit na rin na mamumunga yan mga yan mga kabukid. Yan ba talaga masarap tingnan, nakakatuwa tingnan mga kabukid yung mamumunga na yung ating tanim mga kabukid. Yan. Medyo malaking puno din yan mga kabukid.